Good morning guys. Happy Saturday. Aga ni mama gumising. Nagwalis na siya. Morning routine! Morning routine! Yan gusto ni mama yung may wawalisin siya. Mga dahon-dahon. Umaga at hapon. Sisigaan niya kapag kahapon. Ready na nga eh. Bakit routine? Tapos dito lang natulog si Groot sa labas kasi di na kami kasya sa loob. Si Poknat lagi kumasya. Pero very good naman siya. Nakatulog naman. Nilipat ko lang siya dyan sa Sampalok. Matagal na rin itong Sampalok na ito, nanay. 25 years na. Sarap mag-ano dyan, no? Mag sinigang sa Sampalok. Alam mo, yung pinanggang nila gamang malaki pa dyan. Oo nga eh. Hinukay nila. Ang kulit ng dalawan to. Ginamit yung ano ba yan? E-bike. Pupuntang ilog. Oh, ang kulit. Sinabi nandito na lang sa likod ni Tonton eh. Sige. Pink na pink. Yung ano pa nila, sisira na yung payo. Pa-power pa daw nila. Diyos ko itong bunso tsaka si ano eh. Saway na yan. Wala pa. Ayan. Punta kami guys sa ilog. Saan yung pet? Sa digdig? Sa ilog lang para free yung ano. Lang entrance. Ang daming na naliligo doon ngayon. Mga halos lahat ng buong barangay yata nandun ngayon eh. Ayun, makiligo tayo with Groot. Naborlog. Si Poknat nandyan. Tulog sa'yo kuya? Opo. Tulog. Anong natin? 20 lang. Wala bang 20? Wala bang 20. 13. Ang kulit kasi ng dalawa. Kamot ulo. Gagi kasi. Sitakbo natin kanina naging 20. Wala pa 20. Aray ko. Kuha ka na ng lubid. Sabi no. Itali mo sa likod dyan. Tonton. Huwag, makalag ka dyan. Aray ka guys. Sana tawala ako din sa dalawang couples na to eh. Just me. Nag-e-bike pa naman. Aray ko. Ewan ko dyan. Yung puli. Ayan! Ayan! Yan ba? Yan! Is this the place it is? Hindi ko alam kung ano yung action. Aray ko. Diretso sa puno. Ano yun? Sige na. Aray ko. Ayan. Diyos ko na eh. Mamamatay ako kakatawa sa dalawang ito. Duminidiretso siya sa puno. Aray ko. Masira. Kinain yata yung ano. Diyos ko pa. Nakakamatay sa tawa to eh. Ayan na guys, sa ilog. Sobrang babaw lang pala. Ay, Jojo sila kasa. Balyena! Busik ko sa kanan sa sunbathing. Wala akong dala shades, nasasakyan eh. Wala, na kay Tonton. Shades daw. Enjoy. Naalog na kayo! Ito sila Mika. Ayun guys, dito na kami. Pauwi na kami. Eh, doon din ata. Mag-iibay ka. Punta lang sila sa sa kabilang bahay na naman. Alukadyo, babad na babad sa tubig. Alukadyo. Ito yung paa. Gusto pa lumangoy, oh. Gusto pa lumangoy. Mama, nangitim ka rin, oh. Tingnan mo. Oh, sunburn. Uy! Si Lucas! Sunburn! Sunburn! Nasaan? Kuya, ba't di ka nagbibihis, kuya?
Sarap naman buhay ko. Hello. Mamaya madaling araw kami uwi guys. Mga alas 3 ang biyahe namin. Di ano oras na tayo makakarating yan? Mga ano? Maga, alas 7, alas 8. Nasa Maynila na tayo. Dinner. Ako na anak, ako na. Ako na sabi, tinan mo, nalagyan tuloy ng kanin. Makulit. Makinig kasi. Puro taba eh. Gusto mo ba? Ito na lang yung inihaw kanina. May adobong puti. Yung inihaw kanina namin sa ilog. Puro taba at ano. Ay, ito. Kain tayo. Ito pa daw siya kanina. Magano yun? Mamaya kakain niya. Kumain na yun ng merienda kanin. Hi guys. Hi guys. Madilim guys. Hello guys. Kamusta po? Anong gusto mo na? Madilim nga lang. Good morning. Yes, me. Okay, me. Alis na kami guys. Ay, nagpe-prepare na. Iwan na daw yun si Chaba. Ikaw naman, tigilan mo na dito, pampam ka ha. Dinadaan-daanan mo eh. Ito ka. Naligo naman yan eh. Kaso ba, may storbos yan eh. So, ching-ching eh. Lagay na sa likod ni Tonton yung mga ano bunso. Balak yata magpaiwan si Ching-Ching ha. Oo, nag-aawit ang dalawa. Good morning guys. It's 4:45 na. Dito na kami sa T-Plex. Sila nga sila mama. Magkita na lang kami sa ano, sa Pasay. Ay, sa palengke tayo dadaan, daddy ah. Huh? Palengke. What do you mean? Yung mga karga ng mga bikers, doon natin bababa eh. Bubuhos natin. Morning! Sige. Back to reality na naman guys. Sobrang bitin. Pero okay na rin nakapagpahinga ng ilang araw. Yun, simula bukas ang dami na agad gagawin. Sabak na naman agad sa trabaho guys. Mamaya. Bukas, Monday. Kasi ano pala ngayon, Sunday eh. Happy Easter! Sunday. Ayan, legs na kami. Yay! Sobrang luwag. Hindi kami nakasabay sa mga ano. Talaga iniwasan namin guys. Kasi nung papunta kami, ay ubod ng traffic. Ha? Shorts ko. Oo, andyan. Dala-dala naman sa likod. May ano pa. May isang sakong sibuyas. Ano yan kasi ng sibuyas ngayon. Tapos mga sangkalan. Ayun eh. Mga binutol sa sampalo. Sila mama nasa ano pa lang daw. Nasa T-Flex. Lumilipat kasi si Tonton eh. Itong na. Sure naman ni Gruting na mga nakatawa doon. Ay. Si Kuya Peter, si Chris. Dito si Bunso. So na. Yun. Ay. Ano yan? Ayun, may Jollibee na. Mali! Saan ka punta? Ay nako, mali. Ay, tama. Sorry. Sorry naman. Ako pa, mali. Sorry. Ang yabang. Daw sila eh. Mali pa rin. Wow, ganda ng CR dito. Ang linis. Duli. Ay, so grabe tsura ko. Hindi naman ako ni Groot. Stop over muna. CR, nagkain. Take out na lang kami guys. Doon lang kami sa likod dito ang kakain. Madami na yung tao. Kain tayo guys. Ayan si Bunso. CR daw. Si Chris tulog pa. Tulog yan lagi yan sa biyahe. Parang si ano lang yan. Si Coconut. Sarap kuya. Ba tayo nagpipray kuya? Pray na muna tayo kuya. Mahilig mag-pray. Ulit-ulit ka sa kalit. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit.
si Kuya. Mapalakpak si Kuya Peter. What's the matter with you? Is the matter with you? Metro Manila na guys. Kaya po na kami. Happy Easter ulit. Ang daming tao sa Rojas Boulevard guys. Picnic ata yan. Mga nag-aerobics. May mga picnic. Mga tent. Mas maganda mag-picnic pag may sa seaside. Seaside na nga yan. Nga, sinasabi ko mas maganda to. Narinig ko sinabi For mo room sa guys. Dito kami sa apartment. Dito na kami dumiretso. Pagiging interesado ka. Mamaya pupunta kami sa stock room. Pukunin yung ni Daddy. May responsibilidad ka bilang Computer tsaka mga mamamayan ng natitira mundo. namin gamit. Wala akong Ayun, pakialam. dito na yung yung table. Na. Na-install na namin. Lagyan na namin ng Daddy. Yung diba? Ayun na yung wall na white. Ayun si Daddy. Hi, Daddy. I'm the creepy one here. Tapos ito yung yung extra sofa na pinabili niya. Linis na muna ako sa kitchen at iniwan ko yan madumi.